welcome back sa ating channel for today's vlog. So another makeup tutorial ulit tayo. Ang gagawin natin ngayon ay soft brown smoky eye makeup. So ayan ang ating makeup for today. Pero bago tayo mag-start, meron akong special announcement na tulong tayo sa ating mga health workers at frontliners ng FYM New Era General Hospitals. So lalagay ko guys yung link sa baba sa may description box para malaman nyo yung ibang details. Kung wala pa po kayong Paymaya app, so mag-download po tayo. Ayan guys, kung meron po kayong sobrang blessings na natatanggap, so wag po tayo magdalawang isip na mag-donate. Ayan, so kasi hindi na rin iba sa akin ang New Era Hospitals. So dyan ako nagpapa-check up at saka dati rin ako dyan nagko-cover o nag-e-area ng mga medical supplies nung nagtatrabaho pa ako sa medical supplies industry. Ayan. So, yung mga frontliners dyan, hindi na rin iba for me. Ayan guys. Kung meron po tayong sobrang blessings, ayan, tumulong po tayo, mag-donate po tayo. Huwag po tayong makalimot na tumulong sa ating mga frontliners dahil sila ang number one na bayani ngayong pandemic. Kaya tulungan po natin sila. Kung meron po tayong matutulong, wag po tayo magdalawang isip na tumulong. Okay, let's start. Please keep on watching.
Ayan guys, ang ating video for today. Sana nagustuhan nyo ang ating smoky eye makeup. May natutunan kayo kung paano paglalagay ng eyeshadow at yung ating full face makeup ngayon. Ayan guys, don't forget to click yung link sa baba sa description box. Tulungan po natin yung ating mga frontliners using your Paymaya. Sa mga wala po pong Paymaya app, mag-download na po kayo ngayon na. Ayan guys, ang ating video for today. Sana nagustuhan nyo. Don't forget to subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga new video. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, mag-subscribe na po kayo.